Ayan ang sarap. Tapos budbudan natin yan ng cheese. Wow, naninilaw. Sarap po. Good morning mga ka-dragon. Ayan, kumusta kayong lahat? For today's episode ay nandito ulit tayo sa farm. Ayan, maggagawa naman tayo ng suman, kasaba suman. At syempre mamaya lulutuin natin yung ating kasabang chichirya. Chips. Kasaba chips. Nagluto ako kanina. Nasarapan ni Charles. Ay, nag-try ka na? Oo. Sabi niya, mami, tirahan mo ako. So, ayan guys, at mamaya-maya ay magtatanim din kami ng Palawan cherry. Nagluto. Excited ka na. Guys, kwento ko lang guys. Ito ang aming dalawang bakit. Sila daw yung nagabata. Sabi ni camera girl, nagtataka daw siya, ba't itong dalawang matanda ay Nagabata, kami gatanda. At itong dalawang dalaga ay tumatanda, hinihigop daw nila yung kabataan. Ginasip-sip nila eh. Yung kabataan namin. Kami ang nasisip-sip namin yung katandaan nyo naman. Oo. Kasi lagi tayong magkasama, nasisip-sip nyo na yung kan namin. Parang nababaliktad na sila nung nagatanda, kayo na ang nagabata. Ganun daw yun. Ikaw ba naman laging may set dyan ng brilliant? Isang tiligayang gasip-sip sa akin. Siyente pasing kay Gigi. Nagkaitim na nga itong mukha ko na naman. Wala ka nagamit? Walang maintenance. Nagagana. Nay, magpanibagong brand ka na naman eh. Kung di na nagagana yung brilliant. Mag-rosmar ka. Rosmar naman. Drive ayaw daw kay brilliant. Nag-rosmar. Sa una lang gaganan tayo. Baka naman rosmar. Pagandahin mo yung tita Maganda pa namin. nga nung una ikaputi. Ngayon parang nagkaitim na naman. Araw, baka napabayaan mo. Kaya nga. Dapat maintain yan ante. Gabi-gabi. Nagalagay ka ng Gabi ni hindi na ako nagalagay ng gabi. Paano sunblock yung gamit? Sunblock kasi yun. Yung rejuve ang ilagay mo. Yung rejuvenating. Wala siyang ganun. Sabon lang at saka cream Dapat may ganun siya. Kasi nag-uumpisa pa lang. Hindi ganun sa kanyang set. Ayaw niya daw yung nagapula yung mukha niya. Gusto niya yung kan lang. Pinkish lang. Nagabinap. Ba't anti-pasing kaputi na yung dito niyo? Nasanti pa siya yung kabata. Nakatago nagkuskos. Nakita ko ng gabi. Sabi ko, hindi pa siya yung ginagawa mo. Nagaganon-ganon. Saan? Kaya Saan? ganyan. Kailan? Kila Sir Willie. Ano yun? Hindi ko na nakita. Nandun niya sa gilid. Sa kwarta? Ano kayang ginagawa niya doon sa gilid? Sabi niya, anak, ang ganun. Nakaganon. Baka kasi anahin niya o pansinin niya. Pero akala niya hindi namin napansin. Baka makita raw sa CCTV. Ano kayang ginagawa nun ni Auntie Pasing? Wala man CCTV. Dapat sa CR kante nagkuskus eh. Para makuskus mo talaga lahat. CCTV? Wala eh. Sa labas lang yata. Tawa ko nung nakita ko eh. Ako nagtago lang din ako ng kwang. Nagtawa ako nagtatago. Pero okay lang yan. Kami nga walang pangkuskus. Kayo may nagakuskus kayo. Siyempre sila na nga Si nagbata. Kwan kasi si Ichel, nagtinda kasi sa bahay nila. Ito guys yung ating ipiprito. Yung ating kasaba chips. Ito yung in-slice natin kahapon. Kung ako, magpaniin para maulam tayo. Kung may makuha ka tita. Mayroon na malalim eh. Nagpusa sa bulati. Abuatan may kamingin na. Ayun guys, bukas pala magpapabunt na tayo ng punla. Tapos sa Miyerkules ang ating patanim. Lalim na ng fish pond oh. Parang may pag-sell din ako ngayon.
So yan mga ka-dragon, mamimingwit daw si Tita Pasing ng... Ay, ang laki! Ating uulamin ngayon pa ng halian. Wala kasi kaming nabili sa tindahan. So ito na lang naisip namin guys. Magpapaksiw tayo ng tilapia. And dalawa ko busy magkadkad ng nyawg. Ay kamote. Ayun. Mayroong naping... Oh, ang laki. Ang laki nga. Oh, ang laki guys, oh. Mataba rin, ante? Parang malaki lang dyan, ah. Gamot. Ay na. Makanda nga balango. Oo nga. Buti na lang kamo madaming tumubong balangog dito. Dalawa na si ante. Meron na tayong pananghalian. O, diba? Kahit wala kaming binili. Adulat tama, gugunay. Ito guys yung aming sili. Yan. Nakaungar na yung sili namin. Malalaki na siya. Yan mga ka-dragon, umpisa na natin magluto ng ating kamote chips. Madali lang ito iluto. Dapat medyo bilad natin sa araw para hindi siya malakas sa mantika at saka crunchy. Ayan mga ka-dragon, may nahuli si Auntie Pasing. Nagdakkel nga pla-pla. Ne, nagdakkel tiyan na. Butiti. Bakit naging ganito guys yung tilapia namin? Kalaki ng tiyan niya. Kalaki ang tiyan. Bundat. Siguro buntis ante, no? Nakatatlo ka na, pang-apat na pala yan eh. Ne. Dalat tamo gaya, maala. Kwarog. So ayan, busy naman ang ating tita Ligaya. Para saan yung tita? Balot sa kamuting kahoy. Ayan, pang daw natin sa kamuting kahoy. Ikon pa yan, diba? Isalab. Maraming trabaho pa ito. Matarabako. Pero masarap. Nagunting tayo para sa palahan. Yung dalawa guys, busy-busyhan. Malpas yan? Malpas yan. Baka yung kamay, may kasama na ding daliri yan, Je. Meron na isa ilalim na kuko muna. Bala na yung makanguyak ng kuko eh. May indron pa ma. Check natin guys yung nahuli ni Auntie Pasing. Pao, kadu ka mo ta. Charan! Oh, di ba? Katsaga. And guys, ito na yung ating kasabat chips. Yan. Pag magbebenta kami, magiging DFL kasabat chips. Available sa merkado. Ayan, ang sarap. Tapos budbudan natin yan ng cheese. Iba-ibang flavor yan guys. Pero sa ngayon cheese muna. Meron tayong sweet and sour. Sweet and sour bell. At saka Barbecue flavor. flavor. Cheese flavor. O kaysa mag french fries pa. Ito na, mas salty pa. Marami pa dyan. Sarap. Tingnan guys, natunog. May sinak pa ito. Ito. Patunog mga ante. Ikaw ante. May ngipin ka eh. Patunog ng tipasing yan. Oh, ha.
Ito niya mga. Araw? Araw? Pagkasap. Araw? Araw? Nagay masal. Ang tiligaya silent lang. Ano? Hindi mo lang kaya. Hindi mo lang kaya. Ayan guys, may nahimatay guys. Ta. Karaw-rawat na natin pa sa'yo. Nagsungkit lang sila ng tipasing ng santol. Oh, wala na. Wala na. Simping talaga. Ako, may ananong ako. Oo. Papaos. Pinawakan niya na ako eh. Nang ganon-ganon niya na ako. Maya nakakon na ako. Oo. Nagaganon talaga. Nagakit din ako makaangas. Ganyan din ako. Bisit. Iba-iba na yung nasaysit ko. Maya nagganon na rin ako. Nananungan. Nananungan. Suban, kamoy. Ay, Ay, ako doon. nausom. Ano nga, hindi ang mamunga. Anong ko. Parang totoo man yun. Ba't kasi bigla-bigla na lang. Di pa kami nagkain na kayo ay. Alauna na kasi. Nangali na rin kami kasi Kaya sabi ko, bakit kuan na rin? Magkayakapan na rin sila ng tipasay. Hindi ko talaga kaya maglakad. Naglusdoy na yung mga ganito ko, oh. bakit magpauba na rin? Nag-upo na rin. Meron ako kita balik puti. Budo ganyan kelapa do. Na? Yang kaaba oh. Na? Tilapia. Yan, euro yan ang tira pa noong araw pa. Ayun yung ginasabi ni Papa. Oh, kalaka. Ako yung tilapia na kalaki mo. Lapla Puti niya, na. kulay niya. Oo, kulay puti na kasi matanda na. Ganito gitu talaga oh. Kita ko eh. Gaganon sa may no. Ayun yung mga sinauna pang kuan. Ang dami, ako na karami. Yung sukuran nanganganak. Hindi, yan ang hindi nakuha pa noon. Ano to na sungket? Naulog ko yung mangga ko doon na isa, oh. May bit-bit yung mangga kanina. Kanina naman dito, kasi pag alis ko pa lang, di ba nagtanong ka? Nagkaganon na konti. Tingnan ko na yung dito ko, sakit na yung kanya. Pagdating doon eh, ano? Ganyan din ako pag Pangalawang kon ko na ito, ganyan naramdaman ko nung sa kapilya. Ito mga kadrago ng aming lunch. Hindi kasi kami nakapagdala ng aming ano eh. Kaya nagkawil na lang sa anti. Kasi buti may nahuli siya. Hindi wala kaming ano pananghalian. Magsuman kami. Mamayang hapon tayo magsuman. Tapos na yung ating kasaba chips. Oh. Mabenta guys ang ating kasaba chips. Ha? may masanda. Okay ka na, Jay? Okay na. Ipeng! Okay. Ipeng! Ngayon, alam niyo na guys, si Camera Girl may usog. Nako. Talagang nahigop na yung kabataan. Pati yung usog na ugop na Nga higop. pati yung pag-usog ng tipasin na higop ko ah. May usog ka ba, Tiligaya? Well, Wala daw, sabi niya. malakas ang usog niyan. Malakas ang usog niyan. Parang pangmangyan. Pambuhed. Mga nang. Panginoon, salamat sa biyang pinagkakalog na sa anak namin. Sundin lakas namin ito sa mga paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas. Amen. Kain tayo Mga ngayon. dragon. Ayan. Simple lang ang ating ulam. Ulam ngayon. Pero masarap. Ito ang the best. Bagoong. Walang toyo. Wala tayong toyo. Hindi na napudutin na po si kayo. Ito kasi oh. Na. Kita na yan. Kung kanina, ano yan? Bayan. Hindi, nag-root yung nagkuha. Nagput. Payat talaga siya. Pero makakain na sila ng kunya, magtaba na rin. Lumata ang mantika na. Sa kanya. Isang buwan pa magtama.
sibuyas. Meron dyan, basket. Tika buo, ulam natin. Sabi ko, magmantika bagoong kami. Ikaw, Wilma. Kung may mantika o. Nagmaglit yung kamay ng tipasing sa pan. Pinahila daw. May nakuha naman. Bakit? Kanakangiti. Pagkikip. Iniganda mo. Kaya nga, sabi ko na, isang mangga ang nakuha nila. Sabi ko Ba't ka nakita? ganun na rin dyan ang kita sigaw. Diyan mamurami kung paypayan ako na kung pagpaypay ka. Yung pababa ka, hindi ka man lang nagsigaw na nagakon na siya. Hindi nagkakala niya daw galuko lang ako. Kung ano, lulukum na lang. Riyak ka doon. Tayo nanti na, hilo na ako. Kung na. Paano magpapasana ng alam ko rin mo doon? Mangga. Maglusot pa doon. Ikinawa ko na. Buti kami nilagakyat. Kaya nga kung hindi, nakita niya ako doon nakalasay. Ikaw kumamag doon. Talagang mahina ang katawan. Mag-asawa ka na di para maglakas yung katawan mo. Dalawa lang puntaan, maglakas o maghina lalo. Kita midna, tugad midna kwat yada. Karay matay aja. Sabi nga nila kung mag-asawa ka daw matanggal na daw yung dalaga, nung nag-asawa ko. Ayos man, kain. Mamati mo. Wow. Ba't kang tiligay man? Baka maglala ang sakit sa konsumisyon. Ayan ako. Namarag konsumisyon ka, balingal, iliwag mo. Hindi sakit. Kat na may anak mo ka no. Yung sakit. Hindi man lahat ng buwan. Ay rumor, ay darama ka, rumor. Depende kung makatamba ka ng konsumisyon na asawa. Rumor dari darama ka. Konsumisyon agad. Nag-asawa lang. Malipay lang mo ka, maganda mo. Konsumisyon na galing, sina kayo na, tapos yun. Hindi muna konsumisyon. So, huli na yung konsumisyon. Habang tumatagal. Gutom yan. Ang sarap nito guys. Nagustuhan nila yung tilapia na may bagong. Susunod na yun ka ng pabrikang ganito. Yan. Nag-try. Ganito. Guys, ito na yung ating gagawing suman. Ito pala yung suman na gagawin namin ay pamerienda bukas sa magbubunot ng punla. Ha? Pamirindan yung sanggisulan ito. Oo sa ano lang. Pasensya na guys kung maingay kasi pinapatubigan ni Kuya Efren yung itong dalawang sinilog. Hindi man yata mag-ahon ng tubig. Hanggang dito lang ha. Magkulog. Kunin mo lang unti kaya. Lalakin natin, nag-iisa lang. Para tagi-isa. Dagdagan mo na. Isang daan kaya sila Kuya Efren bukas?
May 100 kaya sila bukas. Gawa nga na makaturturog itaw kaya dalpeg. Nagreklamo si Auntie Ligaya sa gawa ng tipasing. Dalpig daw ang suman niya. Ito yung gawa niya. Perfect. Paano malilit ang nilagay ko para dito? Terman niya. Mabatet no nakalumag. Sila mga eksperto na dyan sa Antipagligaya. Ganyan mo. Iwan mo nga. Ganyan ko na nga. Ganyan. Ano pa? Hindi na rin ako magkon. Hindi marunong. Tingin niya daw yung gawa mante. Oh, ganyan o. Ganyan mong gawa niya ah. Ito yung kanti pasing luto na oh. Ito na yung kanti pasing. Palumpia yung sayo Auntie na. Palapad. Pabilog. Hindi ka na mapabilugan. Sa mamut ano yan? Ah, yung ito kasing kay Auntie paplat. Sulatan natin. Balindaytan. Sulatan natin ng L at saka ng P. naninilaw. Sarap po. Wow. Tikman natin kung matamis or matabang. Bali, nagluto lang kami guys ng kakainin namin. Tapos yung marami, sa bahay na namin niluluto. Para, kasi yung kalan dito, maliit lang. Tabang? Tamis? Tama lang? Mabawa na kung maliit. Yan, sabay na natin to iluto para maluto siya ng ano, maigi. May ano yan guys sa ilalim. Hindi yan nakasayad.
Tagas na. Umatsa na po agad na uso. Kasi akala ko doon lang sa may kami. Kasi yun ang katas-tas yung kuhan. Sakit. Merienda tayo guys. Nakakapon. Tayo, lalo na si Gretchen. Hindi lang katikin ng ganito. Kainin na natin yung pinaghirapan natin Si Sir kapon. Juve. Si Sir Willie. Sir Willie, kain tayo ng suman. Gawan ka daw ni Auntie Pasinat Ansel Gaya. Gaya, mga tayo suman na, nagimas. Luto ni Auntie Kaya. Lens. Kanina Auntie Pasay. So yun na tayo mga kadragon. Pati, Gretchen, hindi ko makakapang. Sakto lang yung ano niya, hindi naman Hindi makapang ni Gretchen kasi dito. bawal pa rin. Wala, si Ben. Ano ko nagbili kayo? Hindi pa. Ano? Ako gano'n lang. Anim lang itong niluto namin. Bighugot lang namin. Daga na lang doon. Walang kalan na malaki. So, man gate. Ano magtutok sila dito? Ah, yung?